Hello guys! Welcome back to my channel. Today is ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin to. Itong mustache na to using thread. Okay? Using this one. Ayan. So, kung wala naman kayo ng ganitong klase ng thread, pwede kayong gumamit ng kahit anong sinulid na pantahe. Ayun, basta matibay lang siya, pwede po siya. So, ganito lang po. Okay? Kuha tayo ng mga ganito kahaba. Yan. Okay, tapos gupitin natin. Ganyan. And, pagbuhuli natin sa dulo, 1, yan. Okay? So, ganito na siya. Ganyan. Okay? Ganyan. Ngayon, hold mo dito. Tapos, ikutin. Ganyan, diba? Ikutin mo to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. So, parang gunting lang siya. Lalakihan mo dito, tapos ipi-place mo yung tatanggalin mo, saka mo siya lalakihan dito. Ganon. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin sa sarili ko, okay? Maglalagay lang ako ng headband para hindi siya nakakasagabal dito sa gagawin ko. Okay, maglagay tayo ng headband ngayon. Okay. Okay. Yan. Ganyan lang. I-hold mo to para pag inikot mong ganon, hindi siya gagalaw. Yan. 6. Okay? And then, lalakihan mo to, ipi-place mo yung tatanggalin mo, saka mo siya gugupitin ng ganon. Parang ganyan lang. Ganito. So, nakita nyo ba yung upper lip ko? Pinatubo ko talaga to guys, para sa tutorial na to. Ayan. So, sige. Gawin na natin, okay? At kapag ka oily yung skin nyo, pwede kayong maglagay ng powder. Johnson baby powder or any powder na meron kayo, okay? Pero, okay lang ako. So, makikita nyo ba yung, my God, kita yung butas ng ilong ko. Ayan. Close up natin, ano, kasi nakikita yung butas ng ilong ko. Ano ba yan? Okay, guys. Ayan. Pwede na. Ayan. Ngayon, ipi-place natin to dito. My God. Sakit. Sakit. Nakita niyo ba, guys? Gusto ko umiyak. So, ganun lang guys. Ayan, oh. Gaganunin mo siya para nababanat yung skin mo.
guys, meron pa. Di ba tapos? Ayan. Na-immune na. Masakit na talaga sa una. Ayan guys, oh. Ayan, ganyan-ganyan ka lang. Para kung may natitira pang maliliit, ay matanggal na sila lahat. Okay. So, kapag sanay ka na guys, ganyan lang kadali. Tanggalin na rin natin yung mga bagong tubo dyan na maliliit. So, ganito lang guys. Ayan, ipi-place nyo siya. Diba? Lakihan mo tong ganito. Tapos, ganyan. Ganyan. Saka mo to hihilain ng ganun. Ay! Ay! Sakit. Ganun. Ganun lang guys. Ay. Tunay ang sakit nito. So, ganun. Tanggalin mo lang yung kaya lang. Huwag nating ipilit yung hindi kaya. Yan, kasi mahirap nang masira yung ating kilay. Diba? Ayoko masira yung kilay ko. So, tanggalin na lang natin siya gamit ang tweezer. Yan. Mga natitira dito. Kasi guys, mahirap magsarili. Pag walang tagahawak. Kasi kapag ka nag-thread ka, dapat may hahawak dito. Kung walang hahawak, baka masira yung kilay nyo. So, huwag nyo na lang gawin. Dito lang sa taas, okay lang yun. Pero yung dito sa baba, huwag nyo nang subukan. Kasi, mahirap talaga. Imbis na gumanda, baka lalong pumangit. Yung kilay ko guys, hindi talaga siya pantay since then. Pero, ito, makapal talaga to dito.
Pero hindi ko sinusubukan na pantayin sila. Kasi, kung papantayin ko, susundan ko tong manipis. Ginagawa ko na lang, hinahayaan ko na lang sila na makapal to, ito manipis. Kasi, pag naglagay naman ako ng eyebrow, hindi naman na siya halata. Sinusundan ko na lang din yung size na to. Siyempre, baka ma-irritate yung ating balat dahil sa ginawa natin para safe. Okay, so dahil tapos na tayo, lagyan lang natin ng toner yung ating pinagtanggalan. Yan, tapos dito. And then, lagyan natin ng antibacterial cream. Okay? Para hindi siya ma-irritate. Okay? Kasi syempre, pag tinanggal natin yung yan, yung buhok, bumula siya yan. Eh, kung sensitive kayo. Ayan. Para safe. Okay, guys, that's it. Yan. Okay, thank you so much for watching, guys, and please, if you are new to my channel, don't forget to share, like, and subscribe. See you next time. Bye.